Mga Kawikaan, ika-5 kabanata. Anak ko, pakinggan mo ang aking karunungan. Ikiling mo ang iyong pakinig sa aking unawa, upang makapag-ingat ka ng kabaitan, at upang ang iyong mga labi ay makapag-ingat ng kaalaman. Sapagkat ang mga labi ng masamang babae ay tumutulo ng pulot, at ang kanyang bibig ay madulas kaysa langis. Ngunit ang kanyang huling wakas ay mapait kaysa ahenho, matalas na parang tabak na may talim sa magkabila. Ang kanyang mga paa ay nagsisibaba sa kamatayan. Ang kanyang mga hakbang ay nagsisihawak sa Sheol, na anupat hindi niya nasusumpungan ang kapanatagan ng landas ng buhay. Ang kanyang mga lakad ay hindi panatag at hindi niya nalalaman. Ngayon nga, mga anak ko, dinggin ninyo ako at huwag kayong magsihiwalay sa mga salita ng aking bibig. Ilayo mo ang iyong lakad sa kanya at huwag kang lumapit sa pintuan ng kanyang bahay. Baka mo ibigay ang iyong karangalan sa iba at ang iyong mga taon sa mga mabagsik. Baka ang mga di kilalang babae ay mapuno ng iyong kalakasan at ang iyong mga pinagpagalan ay mapasabahay ng kaapid. At ikaw ay manangis sa iyong huling wakas, pagka ang iyong laman at ang iyong katawan ay natunaw, at iyong sabihin, bakit ko kinayamutan ang turo, at hinamak ng aking puso ang saway? Ni hindi ko man sinunod ang tinig ng aking mga tagapagturo, o ikiling ko man ang aking pakinig sa kanila na mga nagturo sa akin. Ako'y malapit sa lahat ng kasamaan, sa gitna ng kapisanan at ng kapulungan. Uminom ka ng tubig sa iyong sariling tipunan ng tubig, at sa nagsisiagos na tubig sa iyong sariling balon. Mananabog ba ang iyong mga bukal sa kaluwangan, at mga agos ng tubig sa mga lansangan? Maging iyong mag-isa, at huwag sa di kilala na kasama mo. Pagpalain ang iyong bukal, at magalak ka sa asawa ng iyong kabataan, gaya ng maibiging usa at ng masayang usang babae. Bigyan kang katiwasayan ng kanyang dibdib sa buong panahon at laging malugod ka sa kanyang pag-ibig. Sapagkat bakit ka malulugot, anak ko, sa ibang babae at yayakap sa sinapupunan ng di kilala? Sapagkat ang mga lakad ng tao ay nasa harap ng mga mata ng Panginoon, at kanyang pinapatag ang lahat niyang mga landas. Ang sarili niyang mga kasamaan ay kukuha sa masama, at siya'y matatalian ng mga panali ng kanyang kasalanan. Siya ay mamamatay sa kakulangan ng turo, at sa kadahilanan ng kanyang pagkaulol ay maliligaw siya.